Amen. Purihin ang Panginoon. Magandang hapon sa ating lahat. Okay, ako po ay nagagalak na makasama ko po kayo sa ating church celebration. At maraming salamat sa Panginoon dahil tayo po ay nagkatipon. Walang ibang intensyon at dahilan kundi upang itaas natin, luwalhatiin, sambahin ang pangalan ng ating Panginoon. Siya ang nag-ingat sa atin sa buong isang linggo at nandito tayo upang magpasalamat sa Kanya. We are here to give thanks to God, to sing praises to Him, and to glorify Him sa mabubuting bagay at sa mga pag-iingat na ibinigay sa atin ng Panginoon sa buong isang linggong nagdaan. Pwede ba nating palapakan ang ating Panginoon? Amen. Welcome to the Lord's house. Ihanda po natin ang ating mga puso, ang ating isipan, Makinig, tayo pong, makinig tayong mabuti sa mga salita ng Panginoon na ating mapakikinggan. I know that the Lord is going to speak to you right now. Mangungusap ang Panginoon sa iyo kung makikinig ka. It takes a quiet spirit to hear the still small voice of God. Kung gusto mong marinig ang boses ng Panginoon, makinig ka at haya mong maging bukas ang puso mo sa mga salitang maririnig mo sa gabing ito. Dahil ang mensahe ng Panginoon ay para sa iyo, sa mga oras na ito I want to read the Bible in Psalms 142 verses 1 to 7 Awit dalawa, talatang isa hanggang pito. Let me read to you in English Bible and in Tagalog Pakinggan po natin ang mga salita ng Panginoon I cry out to the Lord I plead for the Lord's mercy I pour out my complaints before him and tell him all my troubles. When I am overwhelmed, you alone know the way I should turn. Wherever I go, my enemies have set traps for me. I look for someone to come and help me, but no one gives me a passing thought. No one will help me. No one cares a bit what happens to me. Then I pray to you, O oh Lord, I say, You are my place of refuge. You are all I really want in life. Hear my cry, for I am very low. Rescue me from my persecutors, for they are too strong for me. Bring me out of prison so I can thank you. The godly will crowd, will crowd around me, for you are good to me. In Tagalog, O oh, Yahweh, ako ay humingi ng tulong Ako'y maghihintay sa iyong pagtugon. Ang aking dinalay lahat kong hinaing at ang sinabi ko'y pawang suliranin. Nang ako'y halos wala ng pag-asa, ang dapat kong gawin na lalaman niya. Sa landas na aking pinagdaraanan, may handang patibong ang aking kaaway. Sa aking paligid, nang ako'y lumingon, wala ni isa man akong makatulong. Wala kahit isa na magsasanggalang ni magmalasakit na kahit sino man. Ako ay humibig, kay Yahweh dumaing. Sa tagapagligtas, ako ay dumalangin. Tunay na ikaw lang ang mahalaga sa akin. Dinggin ang hibig ko, ako ay tulungan. Pagkat halos ako ay hindi makagulapay. Iligtas mo ako sa mga kaaway, na mas malalakas ang mga katawan. Sa suliranin ko, ako ay hanguin at ang pangalan mo'y aking pupurihin. Sa gitna ng madlang mga lingkod mo rin, sa kabutihan mong ginawa sa akin. Purihin ang Panginoon sa mga salitang ito. Palapakan natin ng malakas ang Panginoon. This is a psalm written by David 3,000 years ago. Ito yung awit o salmo na kinatha ni Haring David 3,000 taon na ang nakararaan. One of the primary figures in the Old Testament Bible is King David. Si Haring David ang isa sa mga pangunahing karakter sa aklat ng Lumang Tipan. And all of us know who David was. Alam ko lahat po tayo kilala natin kung sino si David. Tayo nagbabasa ng Biblia, lagi nating maenkwentro ang pangalan ni Haring David. David was a man who basically had it all. Sino ba si David? He, he was one of the best kings of Israel. Siya isa sa mga dakilang hari, mga magaga, isa sa mga magagaling na hari ng bansang Israel. Sino ba siya? David was a handsome guy. Siya isang lalaking matipuno, makisig. Parang kagaya lang ng lalaking katabi mo ngayon. Este kaharap mo ngayon. Joke lang. Siya daw seryoso. David was a handsome guy and he was a brave man. Siya isang matapang, magiting na mandirigma. David was a brave man. He killed the lion, he killed the bear, and even Goliath. Warrior kasi siya eh. Wala siyang takot makipagdigma. Kahit higanting si Goliath, ay hinarap niya at pinatay niya. Nanindigan siya sa kanyang pananampalataya, sa Diyos ng Israel at di siya natinag sa pananakot ng higante. He was a brave man. Ikaw, kaya mo bang manindigan ng iyong pananampalataya sa Diyos na ating pinaglilingkuran? Kaya ni David manampalataya. Kaya niyang harapin ang higanting si alang-alang sa kanyang pananampalataya sa Diyos. He was a brave man. Siya'y matapang. Meron isang killer na nangumpisal sa pare. Sabi ng pare, ano ang ikukumpisal mo sa akin, iho? Sabi ng killer, pumapatay po ako ng tao, father. Siyam na po ang napatay ko. Sabi ng pare, ha, bakit mo namang ginagawa ang pumatay ng iyong kapwa? Sabi ng killer, kasi po, lahat po sila naniniwala sa Diyos. Galit ako sa naniniwala sa Diyos, kaya pinatay ko silang lahat. Ikaw po, Father, naniniwala ka ba naniniwala ka din ba sa Diyos? Sabi ng pare, dati pero ngayon trip-trip na lang. <laughs> Ikaw bang paglilingkod mo kay Lord, trip-trip lang? Ha? Si David matapa, Kaya niyang panindigin ang kanyang pananampalataya sa ating Panginoon. Hindi siya takot. Harapin ang higanting si Gulayat. Mayroong isang killer na pumasok sa loob ng bahay ng mag-asawang Juan at Inday. Pagpasok ng killer, sabi ng killer na ito, kayong mag-asawa, papatayin ko kayong dalawa. Papatayin ko kayo. Sabihin nyo muna, mga pangalan nyo, bago ko kayo, bago ko kayo patayin. Nagmakaawa yung mag-asawa. Sabi ng killer sa babae, ikaw, anong pangalan mo, babae? Huwag po, huwag po, hindi po akong papatayin. Anong pangalan mo? Inday po, inday po ang pangalan ko. Sabi ng killer, ha, maswerte ka, kapangalan mong nanay ko. Dahil kapangalan mong nanay ko, hindi kita papatayin. Ikaw lalaki, anong pangalan mo? Sabi ng lalaki, huwag naman po sir, huwag niyo pong papatayin. Ano nga pangalan mo? Sabi ng lalaki, hu huwan po ang pangalan ko, huwan. But my friends call me Inday. <laughs> David was a handsome man. He was a brave man. And he was a hero. Siya isang bayani. Siya ikilala bilang isang bayani. Everybody loved him. Lahat halos sa bansang Israel na kanyang pinaglingkuran ay mahal siya, maliban kay Haring Saul. Alam mo, kapag bayani ka, handa kang mamatay kung kinakailangan. Pero hindi naman nangangahulugan, wala ka ng takot, di ka na natatakot o di ka na kinakabahan. Minsan, sadyang hinihingi ng pagkakataon na ang kabayanihan. Pero mo, nakasalalay naka, naka ang dignidad ng Diyos at ng bansang Israel na kumikilala sa Diyos na buhay. Kailangan niyang harapin at magpakabayani. Buti na nalo si David. Sadyang hinihingi ng pagkakataon na kailangan gawin ang kabayanihan at pagharap sa kaaway. Kailangan maging bayani. Alam mo, iba't ibang lahi ang nagpakabayani nung lulubog ang barko. Dahil sa bigat ng sakay at dami ng sakay, sobrang bigat ng barko lulubog. Iba't ibang lahi ang nagpamalas ng kabayanihan. Bagamat nagbawas na sila ng mga bagahe at subrang big ay sobrang bigat pa din, lulubog pa din ang barko dahil sa bigat at dami ng sakay. Sabi ng kapit kapitan, kailangan merong magbuwis ng buhay alang-alang sa nakararami. At marami pa rin ang papakabayani eh ngayon. Biglang sumigaw ang Amerikano. Sabi ng Amerikano, long live America! Siya ay tumalun sa dagat. Ang lalaki ng alon, nalunod siya, patay palapakan yung mga tao dahil may mga bayani pa rin hanggang ngayon. Hindi rin nagpahuli ang isang Kastila. Sabi ng Kastila, sumigaw siya, Viva Espanyol! Tumalun sa dagat, nalunod, patay. Palapakan mga tao dahil may mga bayani pa rin. Nakigaya na rin ang isang hapon, sumigaw ang hapon, Bansay hapon! And then tumalon sa dagat, patay. Alam mo, gumagaan na yung barko. Isa na lang ang kailangan magbuwis ng buhay at ligtas ng lahat ng mga sakay nito. Ngayon, biglang sumigaw ang Pilipino. Sabi ng Pilipino, mabuhay ang Pilipino! At biglang tinulak ang inchik sa dagat. Patay ang inchik. Minsan kailangan nating magpakabayane. Eh. Kagaya ni Haring David. He was a handsome guy, a brave man, and a hero. Hindi takot. May isang dalaga na nahulog sa lawa na punong-puno ng mga buwaya. Kailangan na sa lalong madaling panahon ay masagip at mailigtas siya. Kaya lang walang naglalakas loob na sagipin ang dalaga. Walang naglalakas loob magpakabayani. Maya-maya isang lalaki ang biglang ang pangalan ay Juan na mabilis at sobrang karipas lumangoy at biglang nasagip yung dalaga. Grabe ang palakpakan ng mga tao Naghihibi sa kaugmahan ng mga tao sa pagkaligtas sa dalaga. Naimod manira na naghihibi man si Juan na nagligtas. Saan gin-interview na si Juan, kay ginahapot siya, kay gusto maraman sa mga tao, anong nag-udyok sa imo na sagipin ang dalaga? Ang sibag ni Juan habang naghihibi, ang mga tao naghihibi sa kaugmahan, siya naghihibi sa urit. Sabi ni Juan, ang gusto kong maraman, sino nagtalukang sa akon. David was a handsome man, he was a brave man and he was a hero. But we find another word that would describe him. Sa talatang ating binasa, mayroong isang salita na nagdi sa kanya. Yes, he was a king, a brave man, a handsome man and a hero, but another word that would describe him in the passage that we have read. David was lonely malungkot, mapungaw, mamundo. Perhaps there is no feeling, there is no feeling we face in life that is more difficult than when we are completely alone. Nanon pamati mo kung grabi na nga ni ang ginaagihan mo sa buhay tapos ikaw lang nagsusulo-sulo. May mabigat ka nang ang pinagdadaanan tapos wala ka pang kasama, wala ka pang kakampi. Naranasan mo na ba yon? Nang bigat-bigat ang problema mo, pero pakiramdam mo, wala kang kakampi. Parang pinagtutulong-tulungan ka pa. Yung mga taong inaasahan mong tutulong sa iyo, hindi mo kasama. Ah. Kadalasan naman, kapag may bigat na pinagdadaanan, pakiramdam natin, mag-isa lang tayo. Loneliness is a common emotion that is, at one time or another, all of us experience. What is the context ng binasa kong mga talata? Anong konteksto? Anong background dito? Let me give you the background ng binasa kong mga talata. David, at that point in time, David was hiding. Si David ay nagtatago. Hindi pa siya hari noon. By the time, ang hari noon ay si Saulo, si Haring Saul. David was hiding because King Saul was trying to kill him. Si Haring Saul ay nagdanais siyang patayin. And he had to rush to a place of safety kay puha niya ang ang buhay niya. Nagdulag siya. He hid on a cave. Nagtago siya sa kweba. Madulumo na kweba, nagtago siya sa kweba. No food. He was cold, wet, and hungry. Madilim ang kweba. Wala pang pagkain. Malamig. Basa. At siya'y gutom. siya. Sa na si Saulo, kay gusto siya ipapatay. Nagtatago siya. Wala pagkaon, mapinit, basa, guto, madulog. But the greatest cold was not in his body. It was in his soul. He was overwhelmed. And the greatest hunger gnawing at him was not hunger for food. It was hunger for understanding hunger for companion, acceptance, and love. Hindi ba lahat naman tayo ganoon ang nais? We are all hungry for acceptance. We are all hungry for companionship. We are all hungry for love, understanding. Gusto natin gin-accept kita Gusto natin gin-papadaba kita. Gusto natin may kaupod-upod kita. Gusto natin naunawaan kita. But there are times na may mga tao di nakaunawa sa iyo. May mga time na may mga tao na ginaasahan mo, wala, din ka pa nga. You know what? Kaya namang tagalan ni David yung discomfort. Kasi warrior siya Kaya niyang tagalan ng discomfort, yung gutom, ginaw. Because he had been uncomfortable and in danger before on the field of battle. Sanay naman siya eh. Sanay naman siya sa discomfort. Sanay siya sa gira. Sanay siya masugatan. Sanay siya magutom. Sanay man siya kasi warrior siya eh. But then, he had been surrounded by others who were fighting for the same cause. Sanay siya sa gutom. Sanay siya sa mga difficulties sa buhay. Kailan sa panon na ito, siya. May mga kaupod siya. Surrounded by people siya. May mga kadamay siya. May mga kaupod siya sa gira. But on this account, He was all alone. Anong pamatiin mo? May mga kaungrupod ka, ka may mga ugmahon, ikaw lang sulusulo ka, mamundo buhay mo. Ha? Mga mo, mo ang mga parinti mo, kamag-anak mo, danison ng buhay, ikaw mamundo. Okay lang kung may kadamay, pero ikaw sulusulo ka eh. He was alone. He could stand the discomfort. He could stand the discomfort, but he could not stand the loneliness. Kaya niya ang discomfort, pero di niya kaya ang pungaw. Sabi niya, nobody cares for me. Nang ako'y lumingon, wala ma lang tumulong. Wala man lamang magsanggalang. Wala man lamang dumaramay. He was alone. Hindi maganda yung uh, sitwasyon ni David nung time na yun. David was fleeing for his life. Nagdudulag. Siyempre, ito tuman ang pangamba. Sino ang makaunawa sa namamatean niya? He had done nothing wrong to King Saul. Wala naman siyang kasalanan kay Haring Saul. Ano bang kasalanan niya? Wala. His only crime was doing his best and trusting in God. Yun malang ang narang niya eh. man siya hindi mo nasala. He did what is best. Hindi mo niya ang best. Nagtiwala sa Diyos, napatay niya ang higante. Kaya lang doon nagumpisa yung lungkot at kalbaryo ng buhay ni David. Bakit? Nagtagumpay sila sa giyera laban sa mga Pilisteo. Hinarap niya ang the champion of the Philistines. Biro mo for 40 days and 40 nights, hinahamon sila. Hindi makalaban yung mga Israel dahil takot. Hinahamon sila ni Goliath. Pero si David, hinarap si Goliath. Victorious. Naging magtagumpay ang buong Israel dahil hinarap ni David si Goliath. He did what his best and he trusted in God. Kaya na naging problema ng mag-uwi na. Pag-uwi nila sa palasyo ng hari, sinalubong sila ng mga tao. Yung mga kababaihan ng Israel, may mga tamburin, nagsasayawan, naghihiyawan, kasi nga celebrate kasi panalo sila sa gera. Habang nandoon sa karway si Saul, si David kasama ang mga sundalo, papasok ng palasyo, naghihiyawan, nagsisigawan ang mga tao. Verse Samuel 18.7 The people shouted, Saul has killed his thousand and David killed his tens of thousands. Nakapatay si Saul ng isang libo, si David nakapatay ng sampung libo. Yun ang mga inaawit ng mga kababaihan pag uwi nila galing sa gyera sa, mula sa mga pelisteyo kung saan napatay ni David si Gulayan. Naririnig ng hari. People were praising God and acknowledging the heroic act na ginawa ni Haring David inaknali sila si Haring Saul nakapatay ng isang libo si David sampung libo nagselos ang hari nagkaroon ng matinding jealousy yung hari King Saul's jealousy became a murderous rage ilang beses inattempt na patayin si David nakailag lang si David biro mo sinibat si David nakailag siya ilang beses siyang sinibat hanggang kailangan niya ng magtago kasi Seryosong papatayin siya ng hari. Grabe yung selos ni Haring Saon kay David. Ang selos, nakamatay, nakapatay. Sabi mo, asa ka tabi mo, di ka magparaselos. Ang selos, nakapatay, nakamatay. May tulo na tao na nagtutuktok sa gate ni San Pedro. Pagbukas ang gate, tulo tulo na tao nagbuka pagbuka tulo na tao duwa na babae isa ro, na lalaki sabi ni San Pedro nano kay nagkamaratay ka mo sarabay ka mo pagkamatay di man ah, minuto lang man ang pagitan sa pagkamatay na mo curious si San Pedro kay nagkamaratay duwa na babae isa ro, na lalaki sabi sa in interview ni San Pedro ikaw babae nano kinamatay mo sabi sa tinong babae na high blood tabi ako hm, Nahiblad na ka Akin na ka. Nagsilos ako sa asawa ko. So, nagsilos sa asawa mo? Opo. Na, nahihimo mo sa nagsilos ka? Nung magsilos ako, inalis ako ang aparador naman, binarabad ko sa bintana. Ha? Binuhat ko yung aparador may hinagis ko sa bintana. Inahiblad ako, namatay ako. Ganun ba? Tawag ni San Pedro sa mababay, ikaw, na naman kinamatay mo? Sabi sa babay, ako tabi ang tinamaan sa aparador. Pag-agi ko, may nagbarabad din na babae ng aparador. Akong tinamaan. Ah, kaya ka man namatay. Ikaw lalaki, nang kinamatay mo? Sabi si sa lalaki, ako tabi nagtago sa sulod sa aparador. Ah, ang lalaki nagtago sa sulod sa aparador, yeah, he, binarabad na aparador, bintana. puro sa dami na tayo. Na, no, lesson sa ito? Ang ah, lesson sa ito na ikwento na kapag, nag kapag nagselos ka, diri ka mag alisan ni aparador kay kung may blood ka. Ikaduhon na lesson, di ka magparaagi-agi sa may bintana. Kay kung tamaan ka sa aparador. Ikatulon na lesson, di ka magtago sa sulod sa aparador. Joke lang. David was hunted by King Saul. Grabe ang selos ni Saul. Silusuno siya. Matayong ko ini. Eh. Kaya ano, pag imudya ka na ano, kang, kang David is a big, David became a big threat to him. Naging rival niya eh. Tingin niya rival. Wala namang balak si David. Ah, napantayan siya. Gusto pa nga niya magsilbi sa hari. Kaya lang, dahil sa tindi ng selos, David became like a hunted animal. Para siyang usa na hinahabol ng mga mga ngaso. He was alone without a family sulusulo lang siya. Nagdulag siya, sulusulo, wala kaiba. He was alone without a family, without friends, na madamay. Biro mo, wala pamilya na nagdadamay, wala ning mga amigo na nagdadamay, sulusulo siya, all alone in the cave. Madulog, wala pagkaon, mapinit, gutom. Grabe pa ang pagkahaghag kay ginlalanat siya, ginbubukod siya sa nadi na gusto magmatay sa iya. Ang sabi niya, nasabi sabi niya sa sadiri niya, no, no one cares for my soul. No one cares for my soul. Kaya doon sa loob ng kweba, nagawa niya ang awit na ito. Awit, kabanatang isang daan, apat na dalawa, talatang isang hanggang pito. Doon niya nagawa ang, ang awit na ito. Doon sa madilim na kweba, gumawa siya ng awit. Psalms 142, verse 1 to My topic this afternoon is entitled, What to do when you are facing tough times and troubles? What to do when you are facing tough times and troubles? Alamin natin, ano yung mga ginawa ni David? Ano yung mga discoveries? Ano yung mga naintindihan, na ni David nung siya ay nandun sa tough times na yon, mag-isa, malungkot, at may kinakaharap na problema? What did David do? Mga bagay na diniskubre niya sa kanyang sarili. First, he believed that when men had forsaken him, God was still near. 'Yun ang una niyang nadiskubre sa kanyang pagtatago. Naniwala siya na kahit iwanan siya ng lahat, ngunit ang Diyos pa rin ay nariyan. First, Verse 1 to 3, I cry out to the Lord, I plead for the Lord's mercy, I pour out my complaints before Him and tell Him all my troubles. When I am overwhelmed, You alone know the way I should turn. Nasulat pa niya sa aklat ng awit, Though my mother and my father forsake me, yet the Lord will take care of me. Nasulat niya siyang nagsulat noon, Kahit itakwil man ako ng aking nanay at tatay, ang Panginoon sa akin ay gagabay. The Lord will take care of me. Alam mo, inalaw ng Diyos na malagay sa sitwasyon si David na nag-iisa. Inalaw ng Panginoon, pinayagan ng Diyos na magkaroon, malagay si David sa ganong sitwasyon na malungkot at nag-iisa upang mapagtanto niya, ma-realize niya that God is all He really want in life. Kaya nasabi niya doon, Lord, you are all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Know you are near. Awaiting anatin, you're all I want. on. you're all I want. You're all I am. Know you are Merong kasabihan, you never know God is all you need until God is all you have. You never know God is all you need until God is all you have. Hindi mo malalaman na tanging Diyos lang ang iyong kailangan hanggat di ka nalalagay sa isang sitwasyon na siya lang yung nandyan. Siya lang yung nandyan. Dyan. Ma-realize mo. Minsan inaalo ng Panginoon nyo. Naramdaman, naramdaman, mo na ba? Naranasan mo na sa isa sa sarili mo. Kahit meron ka mga asawa, meron ka mga anak, meron ka mga magula. Naramdaman mo, naranasan mo na sa sarili mo na parang mag-isa ka lang. Parang wala nakakaintindi sa iyo. Parang wala ka kakampi. Inaalo ng Diyos yun. Para ma-realize mo that God is all you really want. Si Lord lang. If God is all you have, You have all you need. If God is all you have, you have all you need. Minsan pinapayagan ng Diyos na mag-isa ka lang para mapansin mo ang kahalagahan niya. Nandiyan pala siya kasama mo, hindi ka hindi siya nang iiwan. Second thing na discover ni David, na gawa ni David, he did that pamper loneliness to become idle and useless. Hindi naman siya pumayag na ang kanyang kalungkutan ay maging magdulot sa kanya na siya ay wala nang magawa sa buhay. He did not pamper loneliness to become idle and useless. Hindi ko umu malungkot ka, hindi ko mo may problema ka. Huwag yung magmumukmuk, ano lang, si isang tabit, wala ka nang gagawin. Iyak ka na lang iyak at hindi ka nakakain, gusto mo nang mamatay. Hindi naman ganun. Ito yung pinapakita, pinapaunawa sa atin sa naging kalagayan ni Haring David. He did not pamper loneliness for him to become idle and useless. David did not wallow in bitterness and self-pity. What is the point, kapatid? When no one is helping you, learn to help yourself. Dapat pala ganun. Pag wala nagdadanon sa imo, pwes, danonan mo ang sa diri mo. Huwag maging dahilan. Wala nagdadanon sa imo, diri mo naman, maano ka lang, mapakamatay ka lang. No. Help yourself. Sabi mo, tapikin mong balikat ng katabi mo. Sabi mo, kaya mo yan? Sabi mo nga sa tabi mo, alam mo kapatid, sa totoo lang, mas malakas ka kaysa akin. Help yourself. When no one is helping you, you help yourself. Minsan kasi, gine-expect nato na i-encourage kita sa asawa ta. Iyan asawa, mas, may, mas pang problema sa iyo. Ah, may mga expect kita ng mga tao mapush sa aton. Minsan, na-fail kita. Ang barkada mo, imbis push ka, ang tugang mo, ang kairupon mo, minsan nag-expect ka na ipupush ka, i-encourage ka, minsan nag-fail. Hindi ka, ma ka manakarala sa encouragement sa inda. Then you encourage yourself. You push yourself. When is pushing you, push yourself. Do not become idle. Do not become useless. You have to help yourself to become productive. Eh kung, mahinang tao si David, eh matagal siyang nagpakamatay. Pero alam mo kapatid, there was a time in his life, ang daming cave. Ang daming kuwebang pinagtaguan ni David. Maraming kuwebang pinagtaguan siya, nag-iisa lang siya. Maraming kwe kwebang siya pinagtaguan na solo lang siya. From one cave to another cave, to another cave, nag nagdudulog kasi siya. Eh. Madi-discover ni Saul sa kuweba ini, kakatao naman siya, dulag naman siya sa panibagong kuweba. Until the time na napasukan ni David 'yung Cave of Adulam. 'Yung Cave of Adulam, nandoon 'yung mga tao na mga depressed sa buhay mga walang pag-asa, mga may hirap, at mga gusto nang magpakamatay sa buhay. Pero sabi doon, doon sa Cape of Adulam, they made David their captain. Ginawa nilang pinuno si David doon sa Cape of Adulam. Alam mo kung nangyari? When they made David their captain, they became mighty men of valors. Sila naging magigiting na mandirigma. Kasi si David, hindi siya useless. He did not allow his life to become idle and useless. Productive na, bu na tao si David. Ikaw kahit malungkot ka, be productive. Nag-iisip ka, pwede na magayon. Na, sa, maski grabe ang kamunduan mo, maski grabe ang frustration mo, maski grabe ang defeat mo. Part of life, yung may defeat. Pero hindi nagtatapos sa defeat ang buhay. Sabi nga, failure is just an experience of learning. Kung nabigo ka, bahagi lang yan ng pagkatuto. Sabi nga, ang sugat ay may dalawang kwento, ang, ang peklat ay may dalawang kwento. Ang peklat ay may dalawang kwento, kwento ng sugat at kwento ng pagkatuto. Nasugatan ka, nasaktan ka, oh. pero dapat may natutunan ka. Dapat meron kang natutunan para maging produktibong buhay mo. Hindi masayang ang buhay mo. Hindi maging useless ang buhay mo. So help yourself to become productive. Do something productive sa buhay mo. Kaya nga naging magigiting ng mga bayani, yung mga kasama ni David sa Cape of Adolong, nung napunta siya, ang daming kuwebang napasukan niya until the time na 400 people in the Cape of Adulam na pasukan niya. Mga depressed, mga may utang, mga walang silbi ang buhay. Pero nang ginawang kapitan si David, ginawa nilang pinuno si David, lahat sila maging, na, naging magigiting na mandirigma ni David. What is the point, kapatid? Be productive. Sabi mo ka sa katabi mo, maging productive ka naman. Puro ka na lang arty-arty. Ah, alam ka naman, magpara hibi, -hibi magpara-emote-emote ka nalang dalang buhay. Kung mamundo ka, ah, mag-emote ka, mag ka, pero maghilamos ka, magbihis ka, at maging produktibo ka pa rin. Do something productive. Be busy. Ha? Magluto ka. Maglinis ka. Mag-asikaso ka. Gawin mo. Maging productive. Ka. mag ka. Mag-tiktok ka. Baka <laughs> kumita ka pa pag mag-tiktok ka. Iyong pare nga nag-tiktok. Ngayon nagbabayaran. Sino kayong pastor na matiktok? Ha? Turbo lang Gawin mo, do something for sa buhay mo. Magsumba ka. Ha? ka, ka, maglaba, kumantahin mo. Basta maging produktibo ka. Be happy, life is too short para ubusin sa mo. Sabi mo sa katabi mo, be happy, life is too short. Maglista ka kaya ng mga gagawin mo. Try mo. Nga mundo ka, maglista ka sa mga gagawin mo. Maglista ka ng mga importante at mga makabuluhang bagay na naisip mong gawin, gawin mo isa-isa. Tulungan mong sariling sumaya at maging pakinabang ka. Celebrate the small wins. Celebrate the small wins. Appreciate little things. Learn to appreciate little things. Aram po sa minsan pag may problemado ka, ang paghuna mo, guho na mundo mo. Diri mo na naiimod at mga magagayon na nabagay nangyari sa buhay mo dahil ang gindidibdib mo ito na problema mo. No. You have to appreciate little things. E, problema mo, asawa mo. May mga magayon pa nabagay nangyari sa buhay mo. Bakit hindi mo i-appreciate? Celebrate small wins, appreciate little things, and be productive. It's not the end of the world. Another thing na ginawa ni David, kahit sa panahong ganun ang sitwasyon niya, he did not become angry and rebellious to God. He did not become ang angry and rebellious. Hindi siya nag hindi siya nagalit, hindi siya nagtampo, hindi siya nagrebelde sa Diyos. Alam mo kapatid, pag may mga pangit na sitwasyon kang pinagdadaanan, huwag mong sisihin ang Diyos. Huwag mong pagbuntunan ng sisi ang Panginoong Diyos. Si David din niya ginawa yun. He did not question God's love and wisdom. Hindi niya kinestyon ang pagmamahal at dunong ng Panginoon. Akay, kapag may diri, magayo na nangyari sa buhay, tag di babasol ang Diyos. Ba't na napagbubunto na ng sisi ang Panginoong Diyos? Yun na ang, ang tanong ko eh. Sa grabe ang pagpapala, nag-abot sa buhay mo, grabe ang kaugmahang, grabe ang breakthrough, grabe ang answered prayer, di ka naghapot kan Lord. Akay, ako, why me? Sa grabe ang blessing, di ka naghapot, why me? Pero pag may mga rimalaso sa buhay mo, pag may mga problema ka, din, hapot mo, Lord, Lord, na akay ako. Akay si Lord ang ipaparahapot Diri ka nagkukunong sa kainom. Diri ka nagkukunong sa kasisigarilyo. Pagkatapos, pag nagparaig ang baga mo, nagparaig ang atay mo, si Lord, na haputon mo, akay Lord. Sala mo. Si Lord na haputon mo. Akay bibuntunan ta si Lord. Pait ka kauuna sa iba, wala ka pa sa iya. Pag nagkaigawa ka ning rimalaso, mahapot ka nun. Akay. Kaputon mo sa diri mo. Minsan, madali, madali yung kita magtukdo. Ah, kulain ang kapot, nagtutukdo tayo. Si Lord ang babasulong Pag nagtukdo ka sa malis, isipon mo ha, ang tulong na tulo, nakatukdo sa iyo. Ikaw ang salari, diri sa Lord. Ha? Ah, Sabi nga na, foolishness will go home to your body. E, minsan sala mo. Ababasulo ah, mo si Lord. Biro mo, maghapon ka trabaho, nagbulad-bulad ka, mainito panahon. Pagkatapos, grabe yung pagal mo. Pagalong ka, mainito ang maghapong ka ng trabaho, nagbulad sa adlaw. Pag uli mo ng balay, ah, ay ako. Hindi ka man dapat magkarigus. In Jesus' name. Nag Jesus' name ka pa. Pagkarigus mo, natabardilyo ka na, hindi ka nakahimag. Akay, Lord, akay. Masabi, ko, Lord, ako yung magbasal mo. Kaya pa ba, Sultan? Gin pa para hapot sa mga nangyari sa buhay ta. Nakita man ang sala rin sa buhay ta. Provided na wala ka na sala at faithful ka sa iya, gaya ni David. Wala namang ginawa kasalanan si David. Kaya nga, hindi niya rin sinisi ang Diyos. Wala naman siya kasalanan. Provided na wala kang kasalanan at faithful ka, diri ba dapat magtiwala ka na lang sa iya? Magtiwala ka na lang sa iya. Akay maluod ka, akay magtatampo ka. Kunabig, kunagibo ka din sala, na dapat pinadusaan ka na sa tupa, pero napipreserva ka pa ang buhay mo. Ang ganda dahil sa grasya O di ba, dapat magpasalamat ka. May grasya pa na Diyos sa imo. Naluod ka. Ayan mga time na gimpapatawad ka kapag nagkakasala ka. Sapat na para di ka mag sa iya. Minsan nagtatampo ka. Eh, ilang beses kang gumawa ng kasalanan, pinatawad ka ng Panginoon agad-agad. Oh, eh, karapatan ka pa ba magtampo? Very gracious ang Panginoon. Magtiwala ka na lang. Kaya nga si David din niya nagawang mag sa Panginoon. Bakit? He trusted in God. Sabi nga, whether good or bad, only God knows. Whether good or bad, only God knows. So, kailangan lang natin magtiwala sa ating Panginoon. David did not, became did not become angry and rebellious. Instead, pang he cried out to God in prayer. Yan, hindi mo niya na lang sa sitwasyon niya na makamumundo. He cried out to God in prayer. Oh, Yahweh, ako'y humingi ng tulong. Ako'y maghihintay sa iyong pagtugon. Ang aking dilalay, lahat kong hinaing, at ang sinabi ko'y pawang suliranin. Makinig. When things are too much for you, instead of turning things that will harm you, cry out to God. Pag mo na makaya, too much na, Huwag mong babalingan ang lalong makakasama sa iyo. Huwag mong pagdidiskitahan ang lalong makakasira. Tandaan, ang kalungkutan ay ginagamit ng kaaway para mag-offer ng mapandayang kasiyahan na sa bandang huli ay lalong mong pagsisisihan. Aram po na ginagamit ni Satan ang loneliness as a trap to offer you something beautiful. Kaya napapasok yung deception bakit ginagamit niyang kaaway ang kalungkutan para mag-offer sa iyo ng mapandayang kasiyahan. Nasa bandang huli, lalo mong pagsisisihan. Ang kalungkutan ay ginagamit ng kaaway para padalhan ka ng mga wrong people na mag-offer sa iyo, magpapatawa sa iyo. Sabi mo nga sa katabi mo, wag kang padaya. Kahit gaano ka kalungkot, wag kang magbubukas ng pinto sa mga wrong people na lalo magpapawalala ng sitwasyon at lalong wawasak sa iyo sa bandang huli. Sa una, patatawanin ka. Bandang huli, paiyakin ka. Mas namalala pa. Hindi lahat ng offer sinusunggaban. Lalo if you know you're opening door for wrong people. Kaya kapag may warning, wag mo nang i kasi tiyak mong pagsisisihan. Balingan mo ang Diyos. God knows what you are going through. Sino ang niniwara? Aram ni Lord ang na nangyari sa buhay mo. Aram ni Lord. Aram nga ni Lord kung maugma ka niyan, aram ni Lord kung mamundo ka niyan. Aram ni Lord kung may sakit, aram ni Lord kung healthy ka. Aram ni Lord kung may breakthrough ka, Aram ni Lord kung naanoan, pinag aagi mo na paghibi niyan. God knows what you are going through. And I want you to know, God loves you and He wants the best for you. He wants the best for you even when you are going through difficult times. Part of the process yun eh. Wala bang plano si Lord kay Joseph na nakulong for about 12 to 14 years nakulong. Nakulong walang kasalanan si Jose. Eh siya, ang panaginip siya. Ang panaginip niya, siya ay yuyukod ang pamilya niya, mga kapatid niya, pap, mga magulang niya at kapatid niya yuyukod sa kanya at siya ay gagawing dakila ng Panginoong Diyos. Pero siya ay inihulog sa balon. Siya ibinenta bilang alipin, nakulong pa ng walang kasalanan. Eh, Meron ba tayong narinig na pagsisisi ni, ni, ni Joseph sa Diyos? Hindi. Di siya, hindi niya sinisi ang Panginoon. He, he just trusted in God. Kasi ang sabi ng Bible, the Lord will make things beautiful in His time. And I declare, whatever you are going through right now, I declare, the Lord will make all things beautiful in His time may mga pangit kang sitwasyon pinagdadaanan ngayon, isang araw pagising mo, maganda na. Malungkot ang sitwasyong pinagdadaanan mo, isang araw pagising mo, ibang-iba na. God will make all things beautiful. Sabi nga ng Bible, di ba? Psalms 35, verse 5. Though the trial may last for the night, but joy will come in the morning. Tigmak ng luha sa buong magdamag, a ah, tigmak man ang luha sa buong magdamag pero sa bukang liwayway darating ang galak wow kaya lumuluha ka ba ngayon huwag kang magala baka bukas galak na ang kapalit niyan amen so kahit gaano ka kalungkot ah god knows what you going through He loves you and he wants the best for you even do when even when you are going through difficult times. Gawin mo ang gawin mo ngayon. Tell him what is wrong. Tell God everything what is wrong. Tell him your complaints. Go to him. Sabi ni Jesus when you pray, say Hindi sinabi ni Jesus when you pray think, when you pray clap, when you pray sing, when you when you pray dance. Ang sabi ni Lord when you pray you say Speak up. Pag mapangagi ka, sabi mo ka, isabi mo ka oh, kan Lord, anong mamatiyan sa puso mo? Tell Him the complaints of your heart. Tell Him the troubles that you are facing. Tell Him what is wrong. Things that are happening. Nang ako ay halos wala ng pag-asa, ang dapat kong gawin, nalalaman niya sa landas sa aking pinagdaraanan, may handang patibong aking kaaway. Sa aking paligid na ako'y lumingon, wala ni isa man akong makatulong. Wala kahit isa na magsasanggalang ni magmalasakit na kahit sino man. Ako'y humibi kay Yahweh. Dumaing sa tagapaglitas. ako'y dumalangin, tunay na ikaw lang ang mahalaga sa akin. Cry out to God in prayer. And another, another thing na ginawa ni David, number five, he find refuge in God find refuge in God. When you realize that there is no place or person that you can go for help, don't just give up. God is our refuge. Don't give up. Kung walang available na mga tamang tao, wala yung leader mo, wala yung ka-churchmate mo, wala si pastor, wala kang mapagbalingan mga tamang tao, huwag kang mag-sort out sa mga maling tao. Instead, ang Diyos ang sandigan at puntahan mo. Huwag mong pagbalingan ng mga maling tao. Si Lord ang pagbalingan mo. Lumapit ka kay Lord. Find refuge in God. At times, it seems that God is nowhere to be found. Minsan, nakala mo wala si Lord sa eksena. Akala mo lang yun. Sige mo hibi. Naghapot ka, Lord, haing ka, hain ka. Ang pagguna mo, harayoon si Lord. Ang pagguna mo, nagtatago ang kagurangan. Iadama lang si Lord. Kaya nga sabi nyo when you seek me, you shall find me. When you seek me with all your heart. Nagtatago siya, diri, dahil, dahil, dahil sa habong niya magpaimod sa imo. Gusto niya, hanapon mo siya. Find refuge, Lord. Sabi ng kanta, Ako ay lalapi sa iyong harapan Puso ko'y dudulog sa iyong kagalakan kahit hindi man ako karapat dapat Kung sa biyaya Umoy nilaan O Jesus, ako'y lalapit Mag-aalay ng pagpupuri sa iyo Ako'y aawit Itataas ang aking tinig sa iyo Ako'y mananahan sa piling mo Lumapit, manahan magpakampi, magpakanlong ka. Magpaaping ka kan Lord. The Lord is not against you. God is for you. And He will never be against you. Padaba ka sa Diyos. Sabi sa Bible, when we were yet enemies, Christ died for us. Biro mo, nung makaaway kaaway pa tayo ng Panginoon, namatay siya para sa atin. Niyang pa, inong e kaaway ka pa nga ng Panginoon, namatay na siya para sa iyo. Ngayon pa nga na ka na niya, hindi galit si Lord sa iyo. Pakanlong ka, paapin ka. Gracious si Lord, mapagpatawad. Pag nakaimo ka ni Sala, mapakumbaba ka lang. Pag nagpakumbaba ang kaluyahan ni Lord. Pag nagpakumbaba ka, talaga hindi ka titiuso ni Lord. Tingnan mo yung prodigal son. Matigas yung puso ng prodigal son. Iniwan nga yung tatay. Nagpakasasa sa malayong lugar. Inilustay ang kayamanan. Pero batog sa paghalis ng prodigal son, sabi sa Bible, batog sa paghali sa prodigal son, ang ama, pero may nakatanaw sa bintana, nagulat sa pagbalik. Kasi ang pag ang pagbalik ay pagpapakumbaba. Ginulat malang ni Lord, magpakumbaba ka. Pag nagpakumbaba ka, kita asan ma, imudsan, ama, ang prodigal son, naghaharanig, pagka harayo pa, sabi sa Bible, patakbong sinalubong ng tatay, yung kanyang anak, sabik na sabik. Diri ka matitius ni Lord. Padaba ka. Kailangan mo lang magpakumbaba. Kailangan mo lang magpakumbaba. Hindi ka susumbatan ng Panginoon. Yung magulang mo, susumbatan ka pa. Kaibigan mo, mahal mo sa buhay, susumbatan ka pa. Pinatawad ka nga niya, pero bago ka patawad ah, muna na. mauna ina, sabi ko, sabi ko, sabi ko, grabe na, na bati mo na surmato. Pero si Lord, nang magpakumbaba yung prodigal son, walang narin ni sumbat. Nagsasalita pa yung prodigal son, humingi ng tawad, sabi na, nee, magpadali. Bihisan-bihisan nito. Bihisan yung sing-sing, yung sandalyas, yung pinakamagandang damit, iibihin sa kanya. Mag, magkatay ng guya. Maghahanda tayo, we are going to celebrate. Kasi yung anak ko namatay, ngunit muling nabuhay. Pakumbaba lang. Kailangan natin magpakumbaba. Di ka matitis ng, ng Panginoon. Lumapit ka, find refuge in God. At alam mo yung puso ni Haring David? Ang ganda ng puso ni Haring David. Ha? Dinggin mo, dinggin ang hibig ko, ako itulungan. Pagkat halos ako hindi makagulapay, iligtas mo ako sa mga kaaway na mas malakas ang mga katawan. Sa suliranin ko ako hanguin. Sabi dito, at ang pangalan mo aking pupurihin. Sa gitna ng madlang mga lingkod mo, mo sa kabutihan mong ginawa sa akin. Alam mo yung laman ng puso ni Haring David? Kahit, di David by the time, di pa siya hari noon. Kahit ang daming problema ang kinyang kinakaharap. But his heart is there to praise God. Andun pa rin ang andun pa rin ang intention niya and motivation sa si Lord. Gusto kitang purihin. I want to praise you. I want to praise you. Regardless of what happens, God is still on the throne. God is still loves you. God is still your Savior. We are to praise Him at all times good bad and in between in good times or in bad times or in in, in between pero man pangit ang sitwasyon ni harold david pero sabi ni harold david sabi ni david ha, i want to praise you nais isitang purihin madaling magpuri at umawit when things are okay with you Kapag maayos ang pamilya, may pera sa bulsa, masarap ang pagkain, madaming kaibigan, maganda ang kabuhayan, lahat ay pumapabor sa iyo. It is easy to say, God is good when things are really good. Madali yung mag-umaw. Madali mong magsabi, praise God, napakabuti ng Panginoon. Kapag maayos ang lahat eh, nasasabi mo, Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw Ika'y tapat kumagmahal. Ang iyong kaway magpawalang hanggan Madaling, madaling awitin na kay buti-buti mo, Panginoon, kapag okay ang sitwasyon, di ba? Wala ka, pag, ha, pag, pagka sa church, Dani ang income mo sa bilog na simana. Lord, bagay ang income ko. Lord, ta tangkil ang pamilya ko. Lord, bayad ng pamati ko. Okay mga bata ko. Pagkainin mo sa church. Kay buti-buti mo, Panginoon. Madaling gawin yun eh. You're praising God in good times. Ngunit, paano mo sasambahin ang Diyos kung ang sitwasyon ay baliktad? And you still praise God in bad times? At doon, magkakatalo. Ang tawag doon, kapatid, pairali mo na ang pag-ibig mo at commitment mo sa Kanya. Bakit? Paano mo sasambahin ang Diyos kung ang sitwasyon ay baliktad? Sabi nga, ang pinakamalalim na uri ng pagsamba ay pagsamba sa Diyos sa panahong nahihirapan ka. Yun ang mga panahon na wala kang kapera-pera. Nag-away kayong mag-asawa, magulo ang pamilya, may kakulangan sa buhay, may dinaramdam sa bahay, may luha, may sakit, may kagipitan, nagkasapin-sapin ng problema. Praise Him even in bad times. Doon mo patunayan na kahit bad times ang nangyayari sa buhay mo, sasabi mo sa Kanya, Kay buti-buti mo, Panginoon sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawaan ay magpawala. Let me give you a testimony ng personal kong karanasan. Kasi madaling magpuri kayo pagka-okay ang lahat eh. There was a time na ako'y na-hospitalized. Dinala ko sa hospital, nagkasakit ako. I, I experienced hell. Naranasan ko yung impyerno sa sakit ko. Sabi sa akin ng doktor, buti, nakarting ka pa ng hospital. Minuto na lang, tigo ka na eh. Dehydrated ka na. Wala ka ng tubig sa katawan. Konti na lang, patay ka na, sabi sa akin ng doktor. na na, na naihabul ka. Nagkasakit ako, each fever yung sakit ko. Aram po niyo, ito na sakit na ito, na namatay ako, grabe ang trangkaso ko. Nagliliyab, ang, ano, ano, kalayon, kalayo ko, kalayo ang pamatay ko eh. Itong problema ko nung time na yon. sabi ko, Lord, pray ako ng pray, ba't di ako magaling? Ang an, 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 pain na namatay ko, hindi ko maintindihan, masabutan ng pamatay ko. Aram niyo ko na, ano. Pag ako matamong, ha? pag matamong ako, nagliliyab, para kung may, parang, baling binubuhusan ako gasuli naging sabretan ako, nagliliyab, kraot. Ang init-init talaga, pag nakatamong ako, pag hinali ko ang tamong ko, grabe naman ako, nag-hypothermia naman ako, di ko talaga masabutan. Matamong ako, pag mahalin naman eh talaga grabe ito. Sabi ko, mamatay ako, mamatay na ako sa di. Aram po niyo, umiiyak ako, By the time na ang sama-sama ng pakiram ng opo, piling ko mamatay ako. Umiyak ako, tinaas kong aking kamay doon ako sa hospital bed, tinaas kong aking kamay, umiyak ako, sabi ko sa kanya, Pinupuri, sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon, Tunay ngang ika'y walang katulad, Tunay nga'ng ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Ang tawag itong kapatid, commitment. Praise God in good times and even in bad times. Habi ko, di bali. matay-matay, buhay-buhay, I just praise God. Naghihibi ako. I am praising the goodness of God while I am suffering bad things in my life. Naghihibi ako. Sabi ko, Lord, maski mamatay ako, nahihirog sila yung pamatay ko, okay lang. Minamahal kita, mahal kita. Hib, hibi ko. Nasorpas ko ito na sitwasyon na ito. Huwag lang tayo magmahal sa Diyos dahil maayos ang buhay mo. Hindi lahat good times. Not all times are good times. There are bad times. And during bad times, sabi ni David, my heart is to praise you. Kahit bad times. Sabi nga ng kanta, sa bagyo at suliranin, sa galak at sa pag-asa, ang nais ko ibigin ka. Naalala ko tuloy yung, yung pelikula. Mahilig ako manood ng pelikula. Ang gusto ko panood yung pelikula, yung mga comedy. Kasi gusto ko tumatawa ako. Ayoko na malungkot. Eh pag malungkot, tinutulugan ko eh. Pero pag comedy, yan, ah na. Gusto kong tumawa kasi gusto kong maging masaya. Naalala ko yung pelikula. Alam ko na panood mo rin yun eh si Redford White, saka si Babalo. Naghahanap sila ng kayamanan, 50,000 step, yung pala, 5 step lang, andun na sa, ah, 50,000 step. Hanggang nasa lubong nila, gabing-gabing nasa lubong nila, Doberman. Sasakmalin sila, lalapayin sila ng Doberman. Tumakbo silang dalawa. Hinabog silang Doberman, mas malaki pa, mas malaki pa sa kanila. Mabuti may punong kahoy, inakyat nila yung punong kahoy. Nang inakyat nila punong kahoy, hindi na sila maabot ng Doberman. Ay, grabe pasalamat sa Panginoon. Sabi ni Baba Lord, salamat Lord. Mahal na love na love mo kami, Lord. Love na love mo kami, Lord. Eh, hindi rin nabutan ang Doberman. Sabi niya, love na love mo kami, Lord. Love na love mo kami. Habang isa niya ito, dito sa puro na sinakatanin na may dakodakod na sawa, na malunok sa inyo, makita niyo sa wap. Sabi ni Lord, hindi mo kami love. Hindi mo kami love. Ganun ba? Ah. Ganun bang, ganun bang mindset natin? Pag wala tayong pera, hindi tayo love ni Lord. Pag may problema sa bilya, pamilya, ka sa pamilya, hindi ka na love ni Lord. It's part of the process. agen taman ni in yung eh. Amen po ba? Pero di nangahulugan. Naging masama ng Diyos sa panahong masamang sitwasyon. God is good all the time and all the time God is good. Even when you're suffering bad times in your life, He is still good. And He, all things will work together for good to them that love God. Pinapaging maganda ng Diyos ang lahat ng bagay sa mga umiibig sa Kanya. Hindi lang kasi natin makita ang full picture. Hindi kasi natin makita ang full picture. Pero pag nakita mo ang buong picture, ang kabuuan ng picture, maintindihan mo, inalaw ng Diyos yun. Ha? Sabi nga ni Joseph sa mga kapatid niya, you meant it for evil, but God meant it for good. Kaya pala inalaw ng, naintindihan ni Joseph eh. Kaya inalaw ng Diyos na siya ay makulong, makarating na Egypto. Ah, nakulong na walang kasalanan. Nakarting siya ng Egypto. Itinapon ng mga kapatid. Hinubaran. Nakulong na walang kasalanan. Dahil pala doon sa Egypto, magiging gobernador siya ng buong Egypto. Para makasurvive ang, ang kanyang pamilya niya sa taggutom worldwide famine. Kaya nga, ang tao sa kanya ay sa panet paneya, a man of food during famine. nag ang family ni Jacob because of him. Kaya sabi ng, nang humingi ng tao sa kanya, mga kuya niya, sabi niya, no, you meant it for evil, but God meant it for good. Inalaw ng Diyos lahat yun. Inaalaw ni Lord yung pangit sa sitwasyon, pangit na sitwasyon sa buhay mo. Pag naintindihan mo, pagkatapos noon at magandang nangyari, magandang mga dumarte sa buhay mo, maintindihan mo ang whole picture. Di ba? Na, naalala niyo ba yung, yung kwento? Yung magkaibigan, yung isang mayaman na mga ngaso, hunter, at yung Um, yung yung ano yung alalay niya. Kung saan bundok sila napuntan, na namamaril ng mga ibon, mga usa. Ha? Kasama yung ano niya. Bataan niya. One time sabi mo akatoy sa bulod. Tigsaro kita badil. Ugmahon ito na bataan niya kay hinatagan hi, hi, siya ng badil. Tigsaro kita. para makadamo kita, padamo ang kita ning mga badil ta na kunano. Kasi wayang kita. Di ugmahon ito na tawuhan niya, may badil ako. Pag sa Duma, kita san, san amo, sa ito na bataan niya, alalay niya, may, may gumagalaw sa damuhan. Ha? Baboy ramo siguro ito, baboy. Hininglit niya ang baboy ramo. Hininglit niya kay naggumagaslaw yung damuhan. Badilun, bang! May sumigaw. Aray! Diyos ko, an amo niya na badil niya. Ano ang pinadil mo ako? Putulang sarong natudlo. Ha? Uritunon amo niya. Uli, mauli kita. Pag-abot sa bungto, pina, pinapulis. Kulong ni ini Mamatay na ako sa day. Pinakulong. Oh. Payad-ayad ang amo. Marautan nangyari. Nakulungan, bataan. Siya nabadil. Sa bataan niya, pinakulong niya. Parang pangit ang sitwasyon, di ba? Sa nagpayad-ayad na, sulusulo na lang, pakato sa bulod, ang lalaki. Kuha siya ng badil, sulusulo. Wala na siya ng alali, pinakulong na niya eh. Ha? kulang na siya. di, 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 di siya nakakatanig. Sampung mga daliri. Namayat pa. ACM na lang. Daliri niya. Kato siya sa kabubudlan. na buti niya Kay Mama siya. Nadakop siya sa mga taga-tribo. Ito na nakadakop siya nakadakop sa mga taga-tribo. Mga lang nagkakaunin tao. Saan hinubaan na siya? Marami sa duk niya. Duk siya kay... Nadakop siya. Kakaunon siya ng buhay saan hubaan na si sana? Magkaribok sa nang tribo? Pinahali siya. Uli, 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 uli. Ah, ngalaso siya. Ugmaw siya na hindi ako kinaong sa di. Kay kakauno na siya. Naimod kasi na kulang ang... May diferensya lawas niya, kulang ni sa na tudlo. May kultura ito na tribo na pag anadakop ni na tao, may diferensya, kulang ni sa na may kapansanan, maati ang pag-imod ni da diri dapat pagkaunon. Hamon na, uli ba, uli siya, buhay siya. Ang hinimo niya, kanto siya sa, ano, sa kulungan. Pinalaya niya ito, nag, niya. Sinakom niya an, alali, sabi, salamat ha. Nanotabi sir, salamat kay binadil mo ako. Salamat kay binadil mo ako. Sir, sir ano kayo nagpasalamat ka? Eh, kung kumplito ang lawas ko, kumplito ang tudlo ko, kinaong kunta ako dito, salamat kay binadid mo ako. Para mo, gabi man pasalamat sa ito na alaling. Sabi, sir, salamat mo kayo, pinakulong mo ako. Akay, pinakulong tanay ka, nagpasalamat ka pa. Hindi rin ako nakakulong, akong kaiba dito, Kung kinaraong dito, wala akong problem, wala akong diferensya. Ha? Ah. <laughs> Ang dito, ngayon, Salamat, ako ang kinuha, ang dito, kaya ako akong diferensya. Salamat, di pinakuluma ko. All things will work today, together for good. Pag naiintindi mo ang buong picture, makikita mo, ganun pala ang plano ng Panginoon. Palapakan natin si Lord. Hindi lang sa good times tayo dapat sumamba, kahit sa time na everything seems bad. Magpuri ka, because God will make things beautiful. Amen? Pinapaging maganda ng Diyos ang lahat. Pangpito, pito, Go near the godly go near the godly. Verse 7, the godly will crowd around me, for you are good to me. What to do during tough times and troubles? Go near the godly. Huwag kang lumayo sa Diyos. Huwag kang lumayo sa church. Huwag kang lumayo sa cell group. Huwag kang lumayo sa simbahay group. Huwag kang lumayo sa mga kapatiran. Huwag kang lumayo sa leader mo. Huwag kang lumayo sa pastor mo. Go near the, them. Go near the godly. The godly will crowd around me for you are good to me. Pag ikaw may tough times, may mga problema ang pinag -agen sa buhay, huwag kang lumayo sa kapatiran, huwag kang lumayo sa church. Lumapit ka. God is near. Do something productive. Do not rebel. Cry out to God in prayer. Find refuge and rest. Praise Him and go near the godly. Did we receive something today? May natanggap po ba tayo? Palapangan natin ating Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.